Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng silog mga kapudibi. Meron tayong corned beef, longganisa, itlog, at meron tayong sausawan, ketchup, suka, at meron tayong juice, at meron tayong sinangag. Yes, mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Takmanta na. Karimla na po yung juice. Yes, juice. Ayan, kumusta Tang po orange. kayo? Maulan pa rin, no? Pero umaraw na nadang. Yeah, sumisilip na yung araw. Ayun, Araw, kapudis. uulan, ganun. Titikman natin yung silog-silog ngayon. Sarap to, silog. Yes. Sausawan natin suka. Ay, ketchup yan. Try muna natin sa longganisa. Long silog. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Masarap. Ayan po. Masarap na to, Longganisa na. Ayan, corned beef. Corned beef. Tsaka egg. Naman. Sarap. Ang sarap. Ito yung tinitinda nila sa sa madaling araw. Ang alin. Yung silog. Sa Manila maraming ganito, mga kapudibis. Tsaka madami din tayong confit dang. Sana all maraming corned beef. Oo, ayuda. Sa longganisa tsaka suka. Sarap na longganisa. Dalawa. Hindi na kami kape. Nagkape na tayo kanina, no? Yaman. Puno. Buong tapos corned beef. Longganisa. So, yung sa longganisa, sinasawsaw sa suka.
Ang sarap ng corn beef. Medyo ano siya. Fried. Nadang. Mm-mm. Hmm? Oh. Kagad mag-save yung kain na. Yeah. Corn beef. Oh. Kagad siya mag-save. Magsebo. Baka talaga kung gano'n. Mm-mm. Hindi siya ano. Ano yan? Pure foods. Mhm. Sarap. Simple pero masarap na. Sinilit niya yung Aldo makapulibis pero mumurang pa rin. May ulan. Mm-mm. Sumilit na si Aring Araw. Pero meron pa rin ano. Mayroon pa rin tubig sa amin. Matas pa din yung tubig. So, high tide na yan, no? Hindi, ano na yan, tubig, ano na yan. Ulan. Ulan, saka high tide na din sa amin. Mm-mm. Kaya malaki pa rin yung tubig. Kapag nag-high tide, lalo lumalaki yung tubig. Mag-shoutout tayo. Kaya kailangan ko ng bilisan. Rice pa. Ano daw? Naman. Sarap. Naman. Yan, shoutout po tayo. Shoutout po kay... Ay, pinalagpag yun. Shoutout po kay Lynn Penares at pinapa-shoutout po niyang kanyang lola si Merly Danao from Laguna, Cabuyao, Lucy from Las Piñas City, Michelle Soriano from Angeles City, Pampanga. Shoutout po kay Aurelita Radam at pinapa-shoutout po niyang kanyang mga anak sila. Shoutout po. Ivy Monsanto, Michael Monsanto, Heidi Monsanto, at kay Cedric Monsanto. Ayan. Yes, shoutout po. Monsanto family, shoutout po sa inyo lahat. And Kennard Basilio from Sindalan, San Fernando, Pampanga. Shoutout po. Baby Caleb, yan. Happy birthday sa'yo, Baby Caleb. Shoutout po. And shoutout po sa new, Ay, salamat po. The New Gang Tadim. Yan. Sila, Drenya Bautista. Yan. Happy birthday po. Advance happy birthday Happy sa birthday September po. 3. At si Carl Bautista. Yes, Shoutout. happy birthday po. And shoutout kay MM Pineda. Yan. Shoutout Siya yung po. nagtatrabaho sa, sa Gilligan. Yan. Gilligan. Sa Guagua, Pampanga. Ayan. Shoutout Shoutout po. kay Kaen. Advance happy birthday sa August 31. Yes, Ayan. happy birthday. Kay Julie Navarro from Pateros. Yes. Evelyn Santos from Tarlac. Olivia De Jesus. Kay Mona Aberte Zelda from Bulalakaw, Oriental, Mindoro. Yes, shoutout po. Shoutout po kay Daryl Sincer. Ayan. Yes, shoutout shoutout po sa po. inyo lahat. And thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, shoutout Tita po Olivia, kay Tito shoutout Mac, po. Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw.
excuse me, Lods Discarte at kay Nanay Babe Kaluya. Ayan, siya po, Baby Alison Catherine Bugay. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout And we po. love you all. Yes, baka po di bis agi sa mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na buwan. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga